na naman. Sino ba kasing nagsabing magsuka kahapon? Bago. Oh. Yo, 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 yo. Oo nga po. Ikaw po yung magpapadala. Yung papadalan po ng pera. Sino po number mo? Okay. Maya, correction tip kasi. Okay. Bakit po bakal? Hindi ko sinasabi sa labaw. Ayan guys, may bakat pa ng tubig, parang natuyuan. Pero kapag ano lang, matasa lang. Hanggang ano din, kano? 5,000. So ayan guys, konting linis lang. Thinner po yan o pwede yung alcohol. Hindi lang siya pinanganak. Hindi ko naman ano. Mag-balik na ako. Sa mga oras na yan, parang may nasilip ko na ano, parang kinalawang sa loob nung naka-chill na aluminum, kaya kailangan ko siyang baklasin. Kaso ano yan, hindi ko siya ginamitan ng hot air kasi silad yung mga pesa. Delikado yung pag mga silad yung pesa. Pag masyadong nainitan, pumuputok yun. Papalitan na yung buo. So, may drill ako na maliit, mini drill, kaya yan ang ginamit kong pantanggal para safety yung cellphone.
So ayan guys, yung resistor na yan kinalawang. So ang ginawa ko, tinanggal ko na lang siya. So benras ko muna siya ng ano, thinner kasi may kalawang nga. Nawa ko sa'yo, gusto ko pa kung yung pamilya namin ako. Tatanggapin po yung anak niya. Kasal po kami parang tapos pinagagalantin ko na wala na akong makul sa kanya kasi yung kasal namin. Okay, meron. Wala po sir na ano yung pag-ibig. So, Mrs. Madali naman ma-check kung talagang oo, fake na yung kasal at kapag napatunayan na tunay na yung kasal at ikaw ay meron na iba, tapos nanakaw ka, then makukulong ka. Hindi po totoong may asawa po ako. Hindi mo po sila yung record. Paggabi po yung record namin na pag-usap. Oo na lang kaya po sa akin. Regardless. Pwede ba makusap yung ama mo? Tumag, di ba coach naman na mapait si Johan at walang kalukuhang ginagawa dyan? Yes, sir. I can satisfy that. Sir Noel? Sarap pala kung matulog. Ha? Nakatulog na ako lahat. So ayan guys, yung pagtanggal ko. Ayan. Tinanggal ko na lang siya. So hindi na kailangan palitan yan kasi positive to negative yan. Ang daming dito kasi nagalit dahil sa buhok nito. Three times in a row at ang pangatlo ay may knock-up. At nire-reset dito ang cooldown ng kanyang skill na Shunko. Kung ano ito, malalaman din yan kung kailan Shunko. Second skill, Shunko, short distance dash, immune sa CC, magkakaroon ng shield, 5,000 pesos, jacket, brand new car, at increased penetration. Sorry, last green joke ko na yun. Ay, naku po, namatay na naman. Sino ba kasing nagsabing mag-tsuka kahapon? Bago. Oh. Number mo lang. Kailangan ko siyang takpan guys para sa privacy nung may-ari yung mukha niya. Tatlong lalaking nag-aaway sa kalye na puno ng video ng isang pasahero ng jeep. Sinusuntok ng matanda ang lalaking nakaupo sa bangketa. Ang lalaki namang naka-asul na t-shirt, inuundayan ang saksak at kaaway. Natigil ang kalalaksa ng awati ng matanda na niyang kasama. Dahil ang duguan ng kaaway, nakalaunay namatay. Nangyari ang insidente March 15 na hapon sa barangay San Jose, Naguapa City. Sa investigasyon ng pulisya, magkama ang mga suspect na sina Judy Adrinan at Rizala. Ang biktima naman ay si Rodrick Andres. Parehong mga masada ng pedicab ang hanap buhay ng tatlo. Actually, ang magdulo Ito ang partner ng biktima. Yun no. So sinubukan ko na rin yung camera for sure. Ayan guys. Pati sa harap yan working. So dyan lang nagtatapos. Salamat.